ka dito. Please do consider. Dumiyok na ako. Please do consider na mag-subscribe at mag-like click mo na kayo ng notification bell. Welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka lang dito, please do consider subscribing to my YouTube channel and click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga future videos ko. And for today's video, as you can see, kasama ko ang aking kuya ulit. Nandito siya. At syempre, kasama na namin ang kanyang magandang asawa, si Ate Elisa. At magmumukbang kami for today's video. And aside from that, magkakaroon din kami ng medyo konting Q&A. So nag-prepare ako ng mga questions dito na sasagutin namin mamaya. So, before that, kakain muna kami. Pero makilala muna namin sa inyo yung aming mga kakainin. So, yan. Anong tawag din sa So, ito, meron kami dito. Ito yung onion jingo. Ito yung, mandu, Korean mandu. And then, ito yung lumpiang ubo na Ibrahim. Yes. Mga kailan kaya ako. Meron kaming suka dito. Yan, dilim. Madilim. Pag napapaano dun. Dumagim sis. Okay, tapos meron kaming burger from Jollibee. Meron din kaming Turks shawarma. Turks to go. For drinks, merong Delight. Meron ditong Gongcha Kemerut. Hindi ko alam Taro. kung. Ayan, Taro. Tapos para sa akin, meron akong Tagalog tubig timba. mamaya. Tapos, meron din kaming noodles. Ay, Korean noodles. Ayan. Ito yung akin. Yun yung kanila. So, hindi kasi kasya sa table namin, kaya kanya-kanya kuha na lang kami. So, kuha na kayo ng pagkain nyo and then sabayan nyo kaming kumain. Let's eat! Keep, start! Sis, kanina pa ako nag-aang dito sa akin. Hindi yung may obit niya. Nagulib! Eat! Mag-noodles muna ako. My favorite. Kain na kayo! Mas masarap na yung luto mo. Yung manda. Kasi wala. Pero masarap siya. Ano yan? Hindi lang yata tapos. Gin ramen. Ang pabat namin pa. Sige, tanong mo lang sis. Nag-ano ko lang. Mag-search ako. Sinong pinakamatali sa amin? Siya! May topak siya! Sa'yo lang. Sino pinakamahaba ang hair? Siya! Huwag yung mga ganun tanong. Subo muna ako bago kami mag-umpisa sa pagtatan. Grabe! Focus na niya yung burger niya! Hindi tinikman ko lang ganito kasi ang tumikim. Hindi pa nga nalasaan, totoo lang. Parang siya pa. Siguro mga 3 burger bago ko siya malasahan. Totoo yan. Kasi pag nagpapaluto siya, ganyan. Itong lumpia, sabi ko okay na yung 3 kasi 3 naman kami. Tsaka marami naman pagkain. Sabi niya, parang nabibitin daw siya sa 3. So parang ang mangyayari, kakainin niya pala yung 3. Hindi pa na kami makakain. Para sa kanya lang lahat. Nabibitin daw siya. Yes. Yung panlasa ko kasi ganun. Sa po naman pagkabata. Ang mga ulam niya, inuulam ko pa eh. Ano tanong kay Ate Elisa? What was your first impression of me? Sa akin. Sa akin muna, siyempre pogi. Huwag ka na, hindi ka kasali. Jolly. Jolly. Ah, talaga. Jolly, sis. Jolly, Yun talaga yung ibig sabihin ni Ate Elisa. Alam ko talaga. Ang gusto na ako magbili, no? Pinagtuwang ko lang. Sisiya mo na. Sayawan na. Kakaganti lang ako. Ako, nakita yun natin. May kasali si nanay. Sumayaw daw ng dito tayo, kung saan bida ang bata. Ako naman, ang first impression ko kay Ate Elisa ay tahimik, soft-spoken. Kasi, nahihiya pa siya that time nung una namin siya na-meet. Siyempre, bago pa lang siya. Ay, ang tunay na buhay. Nasa peking buhay. Antayin ko yung aking
First impression sa akin, Pogi. Sige, sige na nga, first impression daw kay kuya, kahit Sige, hindi sige, na sige. makasali sa tanong. Wala. Wala. Kasi naman nakalit naman. Wala. Parang hindi ko gusto yung mga ganun sagot. Wala nga, dahil mga namang guys, yung nakikita. Hindi mo lang nakita. Hindi. Kahit ako man. Hindi ko nasisisi si Ate Elisa dyan. Tayo ay magkapatid, pero talagang... Kahit 1%? Ha? Wala? Ewan ko, Ay, totoo. Sige na, huwag na. Baka mamaya. hindi naman sa pag-ano, no, kung nakikita nyo ngayon si Kuya, yan na yung best version ng sarili niya. Kasi nung medyo una-unang panahon, parang gusto niyo mag-insert pa ba tayo ng picture dito? Dito! Ayan! Pwede, Kita niyo pwede. yan? Yung paborito niyang picture yung baong kanyang gupet. Ayan! Tingnan nyo. I-insert ko dyan kung anong itsura niya before. Para masabi niyo naman ang ngayon, mukha na siyang artista kasi si Derek Ramsey yan yun. Talaga yun, Derek Ramsey talaga yan eh. Yan ah. I'm so proud of myself. Baka marami mo yan. Derek Ramsey na COVID, galan. Ito. Kami ni Ate Elisa sasagot. Ano ang weird habit ni Kuya? Parang pareho kami ng sagot dyan. Promise, may tunog. Di ba? Parang yun dun. May amoy. Tapos sinasabi ko na. Alam ko talaga. Minuto ba to? Tapos gusto niya pa ipaparinig sa'yo. Sarap pa ng feeling magmukbang. Sarap talaga. Lalo na pag libre ang pagkain, masarap talaga. Nasabi ko sa inyo. Who takes longer to get ready in the morning? Alam na, sus ko po naman. Ako 2 minutes akong maligo. Kaya niya? 2 minutes. Sus ko po. Talagang... Wala nang ano si Ate Elisa. Wala na. Siya talaga. Wala nang tutol. Napakatagal ako. Ako'y pipit. Matagal lang, hindi napaka. Napakahan. Kasi ako bis na. Gusto ko na umalis na. Ano ka pa? Kasi sana nauna ka na, di ba? Ganun lagi ko sinasabi kay DJ. Hindi pwedeng iwanan eh. Pag minamadali ako, B, anong oras? Una ka na. Ginagad ko siya. Minamadali ka na. Minamadali ako. Bahay talaga. Ito, sige, sa ating dalawa, tsaka sa inyong dalawa. Siyempre, parang yung sa inyong dalawa, alam ko na yung sagot dito. Who is closest to your parents? Sa ating dalawa. So, atin? Feeling ko mas close siya kay nanay at kay tatay. Feeling ko lang. Kasi kami lagi naman kami magkakasama nila nanay. Kaya parang hindi na masyadong ano eh. Tsaka si kuya kasi kahit lalaki, nag-I love you yan, nababayan, nakis yan, sa magulang namin. Siyempre. Sa inyong dalawa, syempre, Wala ko naman. si Ate Elisa. Kasi may parents na siyang bago. Gawa ng magulang ni Ate Elisa, ay magulang na rin niya. Minsan nga, parang... Sila mas close. Pero hindi, nung kasal parang siya yung Ay, narinig niyo po yun. Medyo may tampo po ata. Alam mo, lahat ng message sa kanya. Oo, naalala ko ate yung message ng mama mo. Hindi ko nga alam, parang birthday ko. Sabi, Martin, ikaw Kasal naman, natin alam ka na naman bang namin, birthday ikaw ay ko? mabait. Sabing ganyan. Ano masabi? Guys, kain na kayo. Baka kayo nagugutom kayo. Ayaw namin nagugutom kayo ha. Kaya sabihin mo eh. Oo. Hello, Ate Jeline. Si Julian, hi. Pag hindi namin naubos ha, baka mag-message call sa Saka akin. namin natin. Sabi niya, basta kapag nagbumukbang kami DJ, tapos lang naubos, sabi niya sa akin, Bessie, sabi niya sa'yo, invite mo ako sa mukbang niya eh, para may taga-ubos kayo eh. Magmumukbang din kami ni Ate Jean, baka next week, pag di na siya masyadong busy sa school. Pakuli tayo mga lupa. Ang kamay tanong ba? Kaya kami. Naunahan mo na kasi ako pagkain. Ang bilis mo eh. Nagutom lang talaga. Ang gusto kong tikman yung pagkain. Ito ka rin. Yun ako. Shit na nga tawa. Kita niyo ba yun? Joke lang yun. Muntalo. Uwi! Uwi! Muntalo Uwi! sa bahay. Nasa puwan ako. Yan. Yung mga ganyan. Vlog ko to ha, vlog ko ha. Uwi! Kakainis eh. Ito kami dalawa ni Ate Elisa ang sasagot dito. What is yung... No. Yung ibang nararamdaman. Parang ako na naman kawawa. Hindi. Ano yung trait ni Kuya na pinaka-proud ka? Ano maganda yung tanong. Maganda yun. Sa Ate Elisa mo na kasi. Ako ko muna. Ikaw muna. Ang dami.
Yung wala. Ano yung Una. malakas kumain? Okay. Pero doon mo kikiligin ako na. Hindi pa nakasagot, kinikilig ka na. Oh, pakipot ka naman. Bina. Hindi ko na lang yan sa video. Bulong mo na nga. Pakipot ka naman. Bina. Uwi! Nasabi ko sa inyo, umuwi na kayo. Bina. Teka lang, ilan ba? Ilan ba? Kahit ilan. Parang kanya yung pinaka-proud ka sa kanya. Mga 20 years. Parang birthday mo na naman na. Sige na. Ano na? Super haba ng pasensya. Kasi ako. Sige, sabihin mo lahat na. Oo nga. Mabait. Mabait magtulog. Ano ba? Hindi, responsable talaga yan. Super. Hindi ko, ano yun ah. Hindi ko na-expect yun ah. Ay, alam mo. Responsable pala ako. Oo naman. Ano pa? Tama na yun. Baka na inamak ka. Nakarin ang ulo. Lampas na sa camera. Ano, nagkaka... Start ko nga halimbawa yung buko. Ang ilong nakarin na oh. Abot na ninyo. Okay, ako naman sasagot. Ito kasi dapat talaga, ito ay i-message ko kay kuya kung ako'y tinanong nila nung kasal niya. Ay ako nag-aantay na bigyan ng mic. Ay hindi Gawin ko yan. binigyan ng mic. Sis, ano yan? Inaantay ko eh. Oh, pinaka-proud ako na ugali ni kuya ay mapagmahal siya sa magulang. I-message ko talaga dapat yun nung inaantay kong bigyan ako ng mic nung kasal nyo. Sis, Tawagin na. Ay, hihingan po natin ng message ang kapatid po ni Marvin na si Maureen. Inaantay ko talaga yung ganong moment pero hindi ako Wala eh. tinawag. Iyak ako ng iyak dun sa ano. Dun sa may gilid. Kasi hindi ako tinatawag. Nagme-message yan. Sino nga ba mga tinatawag? Si nanay. Tapos, si Tita Beth. Mami. Ay, last. Oo, ako din ako sa akin. At saka si Kuya kasi talaga, lodi ko talaga yan. Pogi? Saan mo yung pogi? Hindi, lodi ko talaga yan kasi Ay, mabait si pogi. Kuya eh. Saka napag-usapan namin yan natin Bibay dati, sabi ko sa kanya, ang ideal man ko talaga, parang si Kuya. Eh, basta mabait kasi siya sa mabait siya. Kaya lang, Birthday. hindi, pero si Dante kasi, si DJ, hindi naman siya katulad ni Kuya, pero magandang version din si DJ. Siyempre, iba-iba naman ang tao. Pero mabait si DJ. Ito, kami dalawa sasagot natin isa. Pero hindi ko sure kasi kung para sa lumpia ha, anong pinaka-favorite ulam ni Kuya? Hindi ko alam. Adobo. Adobo ba? Kasi dito, kasi pag napunta yun dito, lahat paborito niyan eh. So, Ito yun. nga paborito ko talaga yung adobo. Adobo. Adobo ni Ate Elisa. Hindi pwedeng, Nay, hindi pwede ang adobo mo. Hindi na paborito ang adobo mo, Nay. Talo na. Sumagot ako ng mali. Yeah. Yun pala yun. Basta basta ako matutulog. Hindi, joke lang. Hindi, masarap talaga magluto ng adobo. Yeah. Anong kinaiinisan ni Ate Elisa? Sa kanya. Hindi, sa lahat ng in general. Ano yung parang isang bagay na sobrang naiinis siya? Bukod sa'yo ha, kasi parang ikaw yata yun. Yung buong ako yata. Basta makita niya ako minsan. What? Kainis ka na? Kainis ka na, girl? Minsan papalapit pa lang ako. Dati ko. Diyan! Dati. Lalapit pa lang ako. Diyan! Pero pinakasalan niya. So, alam mo yun, wala ka ng choice, ate. Wala nang balikan yan, ha? Hindi na tatanggapin yan dito sa bahay. Nasabi ko sa inyo. Minsan, hindi ko na maintindihan itong asawa ko. Lalapit pa lang ako. Ang kabilogan ng buwan na Oo nga. Hindi ko alam. Tinanong, meron ka ba? Wala naman. Nainis lang ako sa'yo. May sagot dyan. At saka talagang pinili ka niya, Ate Elisa. Diba, alam mo yun, yung alam niya may stress siya sa buong buhay niya. Pero, nagpakasal siya sa'yo. Diba? Ako at talaga ang respect ko kay Ate Elisa. Tumaas. Nasabi ko sa inyo. Minsan, hindi ko rin alam kung kapatid. Oo. Ang huli. Sa susunod, siguro gagawa na ng sarili ko YouTube channel. Wow! Pili ko nga bagay kay Kuya mag-vlog. Marbs. Di ba meron ka? May pero 2 subscribers pa lang eh. Subscribe na kayo sa kanya. Subscribe! Ano pa mo sa YouTube? Marvin
Bruno Mars. Bruno Mars. Diba? Subscribe na kayo kay Kuya. Wala pa nga lang ako mga video. Maawat habang Oo. natapos kayo. Kami Ano ba uploads naman, mo? guys, kami naman nakikiusap ha. Talagang kami nakikiusap sa inyong lahat na sana po ipagbigyan po natin, mabigyan ng kaunting subscribers, makasampung man lang. Bruno Mars. Bruno Mars. Mars. Parang upload ko pa lang nun eh. Isa yung nagsayaw kami. Labo pa. Ko po. Yung ano, yung low, ano yun? Low budget. Low budget TikTok. Ito daw, first thing you notice about Ate Elisa. First thing? Oo. Anong pinakauna mong bagay niya na, ano ba, parte ng mukha, or ugali, buhok sa ilong. Ikaw, bala ka. Ano pa na? First thing. Kasi ini-English mo ko sis. Anong unang bagay nga na nakakatch ng attention mo? Nung, Yung mata. mata. Kasi pagka yung mata niya, pag umiti siya, parang, ano mo yun? Nakakadala, parang nakatawa din yung mata. Nakakaganda. Paano? Ulitin mo nga. Pag umiti yan, tawa yan naman. Bakit parang iba yung hindi tsaka yung sa'yo? Hindi ko kayang kopyahin. Pero Panis yung version mo. magandang version yung... Tingin pa. Gusto kong laruin talaga yun, yung kaming apat na magkakapatid. Tapos yung isusubsub sa sa harina kung sino pinaka... Abangan niyo yan. Yung who's most likely to. Sige. Para kasi ang kukunin ko mga tanong, yung target ay si Kuya. Para alam Mga mo, isang batchang ano. Oo. Oo, kung sumama ako dyan. Sinabi mo na agad eh. Eto, since medyo hindi maganda ang 2020, ano ang inyong parang wish sa 2021? Yan. Ano parang gusto nyo mangyari sa 2021? Ako siguro, yung ano, bumalik na sa dati. Maging normal. Corona, bagal na. Bumalik na sa dati, yung hirap kasi. Parang lalo naka-patient. Sana gumaling na lahat sa may COVID. Makahanap na ng cure. Sana. Parang pang ang sagot talaga, pang buo talagang world peace, ganun. Thank you for that beautiful question. Thank you for that wonderful question. Yeah. What's the question again? Hindi mo na English eh. Ikaw, Ate Elisa. World peace. Thank you for that wonderful question. Hindi, yung wish ko, wish namin, alam nila yun. Yun. Wish. Ako naman, ang wish ko next year, sana sumahod na ako sa YouTube channel. Hindi, mas stable na work siguro ang gusto ko talaga para sa 2021. Kasi, syempre, may mga plano din naman ako sa buhay. Gusto ko na rin namang, para matupad ko yung mga gusto kong gawin sa buhay, syempre, kailangan ko ng stable work. Siguro yung ano ko. Sana makahanap na ng gamot sa mga kalbo. Wala ko seryoso. Hindi, seryoso siya. Seryoso ako doon na. The most beautiful place na gusto nyong puntahan. Dream destination. Hindi naman ito masyado. Korea. Oo, kami din. Gaya-gaya naman kayo. Sa Pilipinas. Pilipinas Hindi sabihin yun. Ako na, mauna na ako. Batanes kami. gusto ko rin. Hindi, ano mo na, siguro, Boracay. Hindi ako mahilig. Palawan. Hindi ako mahilig. Hindi ako mahilig. Sa ganito. Ay, hindi kami siya naman mag-travel. Hindi, yung mga beach. Ako naman kahit ano na. Parang Parang maganda mas ka- gusto ko pa yung mga, di ba nalagay ko kasi parang mas gusto ko pa yung mga adventure. O kaya yung mga nature. Pero yung mga beach. Bagay mo. Sa Ilocos, yung bubugbugin kayo sa 4x4. Sarap yung 4x4 talaga. Sarap. So, lusong po. Hindi na ako siya naman yung mag-beach eh. Kasi alam mo na, kakaunti kasi yung mga two-piece ko. Kaya talagang hindi ako masyadong... Bagay sis. Sis, sorry. Sis, sorry. Hindi ko napigilan. Wala lang, parang masaya lang ako. Parang may iba. Parang masaya lang ako sa kapatid ko. Parang ako yung natatraydoran, yung mga ganun. Parang, Hindi pa siya tapos. hindi, joke lang. Sabi ko si Babaw yan. Ito hindi ako sure. Ano ang dream
job ni Kuya ng bata pa. Kami na sasagot. Ano yung sagot ko? Ako kung nang sagutin, kami na sasagot. Hula namin. Sige, sige. Ako hula ko ay engineer. Engineer? Eka. Sure? Last final answer. Bagay, cosine, tangent. Hindi, pero feeling ko kasi si nanay gusto kanyang pag-teacherin eh. Kasi yung nanay namin teacher. So, syempre, Okay, Ano class? banggit sa'yo? Okay, good morning, class. hindi ko din nga alam, pero feeling ko lang engineer ang malito. Okay, engineer. Ikaw, anong hula mo? Bouncer, gano'n. Macho dancer. Doctor. Doktor. Parang ito yung may sakit ah. Bet pala, bet. Oh, parang ito yung malapis. Ano talaga? Di sa totoo lang, bata to, astronaut. Nervous mo? Nerd joke. Hindi na yun. Na-reach ko na ang moon sa wakas. Ito na siya. Kaya yung mukha ko, seryoso ba yun? Parang, ano ka ba? Parang pulis. Ang pulis. Gusto mo mag-police. Ba't di ka nag-police? Hindi naman natin. Siyempre. Hindi, parang nung bata naman ka. Parang, sabagay. alam mo, yung mga bata naman pagka, ang doktor, pagka, para makatulong sa may sakit, pulis, huli yung mga kriminal. Ganun naman ako ng mga bata. Pero nung lumaki na ako, parang, ano ko talaga na, teacher. Gusto ko magluto. Kaso mahal naman ang tuition. Hindi ko kasi ang pagluluto, hindi ko lang talaga alam kung paano. Kaya, yung first time kong kumain na nakabili. Ang ganda mo pa. Anong feeling? Parang artista eh. Parang nag-endorse ano. Paano mo daw Pakiramdam ko paano mo parang daw i-endorse nagko-commercial. yung lumpia ni Min? Lumpia ni Gulay. Kung ikaw ibebenta mo. Kaya mo lang. Lumpia ni May! Ano na yun? Yung pagkagat. Yung reaction ng mukha. Wala, may sumabit na toge. Ito, last question. Biggest lesson na pinamana ng magulang. Siguro eh. Na tingin mo useful. Sa akin, parang makontento sa akin. Sabi ni nanay, parang wala. Hindi yung sabi ko na. Parang hindi lang ano yun na. Parang maging masaya ka kahit gano'ng pakalit ka, sasalit ka. Parang kung ano yung nakakain. Pagpasalamat mo na lang. Ganun siguro talaga ang realizations kapag medyo, alam mo yun, pag nag-start kayo ng bata pa kayo na hindi talaga, ano? Hindi nabibigay lahat. Kasi hindi ako na ano, kung halimbawa meron yung iba na ganyan. Hindi ako maingit din natin. Parang sabi ni nanay kasi dati parang, kung meron na yung iba, hindi masaya ka na lang. Balang araw, baka mali mo. Baka mo rin. Tsaka wag ubus-ubus diyan. Yun. Kaya ano eh, Diba? Tapos parang natawa ka. ubus ka pa eh. Hindi naman ako umusubot biyaya. Grabe naman itong asawa. Ano, halatang halata ka sa tawa mo. Parang may ibig sabihin lagi yung tawa mo eh. Sinuportahan mo yung kapatid ko. Ikaw na. Tumawa ka. Ikaw at Elisa, ano sa'yo? Titigin din sa akin. Ay, walang gayahan. Wala yung ganun. Kasi, secret to eh. Ayan nga. May quiz tayo eh. 5, 4. Ganun lang. Oo, yun. Pareho din. Ikaw yun ang girl. Oy! Kasi kami lumaki na ano na bigay lahat. Siguro yung mga bata na Yung kada, ngayon di ba yung mga bata isang pamilya. Kami nito. Baon ko ng elementary, 5 piso eh. Kasi dyan lang yung school namin eh. Lakad lang. 5 piso, kinukutungan pa ako ng mga kalaro ko. Bakit? Kau din naman, kinukutokan mo din naman kami dati. Ayun nga, para ibigay sa kanila. Loko ako, babawasan ko ba ako? Yung ba ako nila lang. Hindi ko talaga nakakalimutan kay Kuya nung hindi pa kami marunong mag-cellphone, mag-unli. Nisigilan niya kami ng ng bawat text, may bayad. Yun pala, naka-unli pala siya. Ay, hindi namin alam na. Sabi,
Ay, may bayad yun, mauubos na. Kailangan na ulit mag-load. Ay, naka-unli pala naman. Unli text. Kanina malaga. Tapos may magte-text sa mga yan. Oh, sabi niya ni I love you daw, pero hindi ko nabasa. Kasi isa lang yung cellphone namin eh. Tapos kapag walang nag-text sa'yo, kakantahan ka niya ng walang nagmamahal sa'yo. Wala, ganun. Ganun. Laging ganun eh. Hirap nung iisang cellphone, tapos pag kami nag-text, nababasa. Hindi may iwasan kasi labas na yung Ah. yung cellphone. Sasabihin niya, uy, magkita daw kayo sa SM, hindi ko nabasa ha. Sabihin pag ganun niya. Uy, sabi ni I love you daw. Aksidente ko lang na nabasa, pero hindi ko nabasa. Hindi ko pa na-open. Hindi ko Kita na- daw kayo sa SM 3pm Hindi ko sa may nabasa. third floor, ganun. Huling-huli eh. Ganun, ang cellphone namin talaga dati iisa lang. Wala ako naman yan. Napaka-good boy. Wala akong ano. Gusto mo pag-usapan natin dito? Hindi, huwag na. Okay na ako, okay na. Yung bang Okay. no comment. Hindi pa nasasabi no ko. Okay na ako, oh. Oh? Ha? Isa tayo mamaya. Abangan niyo mamaya yung mga kasunod ko. Anong mangyayari? Yun lang. Thank you so much sa pagsama sa amin sa mukbang na to. And sana nag-enjoy kayo. And see you on my next one. Annyeong! Annyeong! Share and subscribe! And hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos ko. Bye! Bye! Bye-bye!